masarap yung lumpia. Kung may kanin. Kung may kanin. Eto na yung kanin. Ay, ay, Wow, ay, ay, tagal ay, mo. ay. Alam mo, ikaw, tagal mo. Titira doon rin nakit. Dito ko kasi kinuha to. Wow! Kutsara yan! Tinito na. Wow, may tricks. May trick yan, ha? Uunat yan, oh. Umunat na. Ganda. Ay, eto, mga Dabarkad. Thank you po. Dahil, Bulaga na! Eto na, kumakain pa rin. Go, go, go. Ay, na. Shout out sa mga lahat ng mga Dabarkads, Team Bahay, Team Online, Team Abroad, at Team Barangay. Mga Dabarkats, 5 days na lang. Bagong taon na, 2026 na! Ayan, magkanin ka. Kanin mo na. Ay, ka. Yan yung isa sa mga ano ko nung 2025 yung mag-diet. Wow! Wala namang konti lang. Nakapag-diet ka ba? Oo naman. Ang hirap naman. Kung kailan holiday, tsaka ka magdadiet. Parang ang hirap naman. Kayo ba, yung nung pumasok yung 2025, natupad niyo ba yung mga resolutions niyo? Ay, naku. Na-accomplish ba? Pau, hindi lang natapos yung iba. Pero nagawa, noong-umpisahan. Oh, yun ang importante na umpisahan. Kasi sa Importante. susunod na taon, 26, yun na, tapos na yun. Yung nung pang 2025. Yung 25 ko ginawa eh. Hindi umabot. 26, tapos na to. Pwede. Okay. Ikaw, Ali Hindi ko girl. tatapos. Ano yung mga, ano mo, yung mga resolutions, yung mga plano mo noong 2025? Nagawa naman. Anong unang gusto mo? Kapag kain? Nakalusugan? Dami yan. Nagawa naman. Medyo, nag-lose weight. Uy! Nagawa naman. Alright. Talagang ikaw lang yung napansin namin. Talagang pumayat ka. Ipakita mo naman. Ito mo yung... Hindi naman Sige talaga na, Fred. pumayat. Nagkuripot lang. Gutom lang. Pero di ba nakatawan mo? Oo, ay, basta pwede. kailangan Salamat. Saan ka nakakabili dyan? Syaga, pasensya. Syaga, pasensya. Talagang ano lang. Kailangan seryoso ka lang sa goal mo. Pero ito, Aray. minsan talaga mabubulaga ka na lang sa mga expectations versus reality. Ay, Alam mo yan, hindi ko alam kung ano ibig sabihin. oh, may mga kasama tayong ganyan. Nung nagsimula ng taon, nagtatrabaho sa office. Merong Sa opisina? OFW, may mga welder, Oh. may voice coach, maraming mga estudyante. Tapos, bago matapos ang taon, naging concert artist. Swerte naman yan. Ang Ay. swerte. Yung mga clones natin. Ibang klase, no? Oh. Bilhin mo, bago sila nakarating sa Music Museum, Oh. di ba ang bilis eh, pagka grand final, Bilis. eto na ilang araw, ilang linggo, Music Museum, Music agad, Museum. abuso eh. Pero bago yun, marami pa silang... Correct, marami silang nadaanan sa pagsubok. At nakilala natin sila sa It Bulaga. Yes. Iba nga naka-receive pa ng awards eh. Oo. Hindi lang yun, dito ka lang makakakita ng ibang istasyon o ibang mga pinasisikat ay bata. Oh, Tayo, diba? ang pinasisikat natin, 50 anyos na. Hindi. Shout out. Eto, shout out. Ang mga humanga sa kanila mula Batanes hanggang Hulo, pati sa ibang panig ng mundo. Totoo. Amerika, Europe, lahat. Ay, Totoo. mabuti pa panoorin na natin ang kanilang pinakamatinding challenge sa EB Stage sa grand concert ng The Clones, Ka-Voice of the Star. Ayan na, habang kumakain tayo, napakasarap panoorin yan. Ang galing! Mula Batanes hanggang Hulo, pati mga Dabarkad sa ibang bahagi ng mundo,